Tulogan may isa tayo sa Ay. Ikaw. Alam mo sila kami. Sino mo lang amigo pag na? Sa September 30. Partido naman tayo. Southbound. Hindi tayo sa Pangbilao, Quezon. Aspire. Ang kay ano? Natawag ni Migo yan, mga kalawag. Oo, yung salba maya antok na yan, maya ayos pa yun, maya tawa yan. Pahin na lang. Tagal na maka-overtake. Sino? Salba. Oo. Bakit ka, konti ang truck ngayon. Sino teng? Wala pang kalawag yun, abuti na yun. Kahit siya, ano? Ang naiwan ako. Ang token yun. Si Manok pala, si Manok. Si Manok. Si Manok. Nalikot pa ng kamay nun. Wala, hindi ka makaupo dyan, mahihilo ka. Walang tigil ka gano'n nabili niya, no? Oo, gano'n ng gano'n kamay. Ako. May mga tao ganyan. Hindi ako makaupo dyan, no? Yung sa jump seat na yan, ako nahihilo. Ay, kawawa ang apprentice pala noon. Tanong mo kay Mirabil, no? Kawawa ang apprentice. Wawa. Biglang lumalim ang gitna niya, no? Dahil lalim. Malalim. Walang lusot. Sa mahon. Sa Pangbilao. Uy, tumigil rin mo. Yan o. Tuhog na, oh. Diyan pala. Yan. Patay tayo yan. Patay kayo. Patay kayo. Patay kayo. Iwan yung dalawa yun. Makakasakay ng GC yung pupuntang ano. Patay tayo. Partido. Eh, nandito pa naman gamit nila. Iniwan. Sa Basiwana yan. Hindi mo mawala sa Basian. Ha? Nadaan man sila doon sa ano. Sa Buwa. Si ano, hindi matako. Sa kayo, si Oh, eh, ano. tekawan niya eh. Ikaw nyo si ano. Studio. Kasya mo na yung pinya nun. Si Kuya Bek. Mamuna yung Kuya Bek. Dapat, pinalipat na natin dito yun. Alin? Sila. Ay, ano natin, cheery yung tala. Ha? Aywan. Nakalakaan tayo pa sa Chile yun. Patay tayo dyan. Pagkita tayo matagal sa Chile yan. O, nandun lang yun. Ay, nako. Kanina pa yun. Dapat din nila lumipat. Oo, bili na magbili na pumasaya sa Albanon. Aram. Sa ngayon man yun si ano? Si Custodio. Pabili nga siya magpakuha. Andun yung gamit niya. Pabanihon niya kay Custodio para mabilis-bilis. Diyan malikboy pa lang, estimate natin, Kalawag.
Sabi ko hindi yan. Baliboy pa lang pala. Hindi abutin ang kalawang. Dapat nila naglipat eh. Marami naman talaga yung mga bertikan yun. Bertikan nga itong mga tao. Hindi manok, magretratan pa kayo mga yan. May pamasahe na may bigyan ng pamasahe ni Salva yun. Hindi naman ang uwi nila. Pag naiwan, hindi sumunod. Ay nako. Pupunta pa sa guwa si Kuan. Sunjo, asa ba kay Lapit na lapit na. pagpila natin doon, kukunin niya. Oo. O nga sa, lilipat-lipat sila doon. Ikaw ba nagpalipat? Hindi. Ako. Kapatay ka bata ka. Sagutin mo pala yung bigo. Hindi pala ito maglipat oh. Kaya sabi na, dito na ako sa'yo. Dito lang ako medyo ano eh, bilis eh. Alam ko na talaga yung sa salwa Oh, mo. sila na eh. 30 euro lang ako kasama nun. Patay tayo dyan. Hindi nila alam mo patakbo si Salvay, kawag-kawag. Kamang pala yun. Oo. Patay tayo. Dapat pinangigitna dyan ni si, Garadil. Dapat si gusto siya nag-starting si Salva. Hindi naman, dry con may salwa kasi. Hindi naman yun. Nakapanigit. Oo, siya na. Kami na, sa usapan man yung kami nga ni Horace ay ako ang nagitna at ni si Horace ay yanong hindi yung truck ay ang takbo 69. Takbo ni Horace ay 55. Nalot ko isa. May dali naman no. Oo. Unang vertical ka. Gamang kayo. Gamang kayo. Hala. Gamang kayo. Pang talaga ako. Sabi ng kalsada ng Pilipinas ko. Pilipinas na kasi niya pare yan ang pinaka-ano ng Pilipinas, nagmamalaki. Matindi ito ba? Wala yung sa ibang bansa, nga isang munta. Lalo pagdating ng Crino, ay so, ayun na. Mamaya sumpa na yung ano yan, pamara na yan. Ganda pa naman ito, baka walang pundo ito. Wala, ang tiliman sa ahon nito pare, yan, lalakas sa ahon. Hmm? Lalakas pa sa ahon nito. Pero nung kailangan ng bilanggo, sinasabay ko yung literin. Kaya patayan mo lang ng aircon sa ahon. Kasama ka na sa bilanggo? Oo, dala kayong in. Hindi nga makaabot yung itong Ardon. Yung driver ay kawag-kawag, kapag-kapag din eh. Wala itong mga pundo eh. Wala. Burong-burong. Sige. Gusto mo na isa gitna dito oh. Ha? Nagkuha ka Ato naman mo doon. yung karton mo dyan. Tulog na ako nakaupo na sa harapan. Asa yung karton mo? Tinati na namin. Ay, tulog na ako sa harapan. Sa harapan ko pa si boss eh. Nakaupo na ako. Tulog nga si Ace nakaupo, kaya kapiyakap ni Brian. Aray mo. Iyak si Brian kanina eh. Ayun, Kasi tayo na. kagabi eh. Pag Ace, pag nagpakamatay yun, ikaw sa larin. Na Ace, iwan mo na ako. Wala. Mahal na mahal ka na ni Brian. Ba't walang mauwian dyan? Ha? Walang mauwian dyan sa Manila? Ako? Si
Si Ryan. Enter. Parakali yun. Taga Prakali yan. Prakali. Teacher din yata yun, ano? Hindi na siya babalik. Pag muli siya pitasin ko. Hindi na balik. Hindi na. Bakit kaya? Tuturo na yan. Ganun ba? Mga ano ni Iloy. Pinaparal? Yan yung pinaparal? Hindi, hindi. Si Iloy ano, matyaga ano. Oo, si Eloy. Si Iloy teacher na. May license. Nung dumating si Iloy doon ay gusto pa yun nung dumating kinamadaw. Si Eloy, malayo na ba lalakbayin? Teacher din yan, ginagawa nun. Si Makmak ay liit na liit pa nung alagaan ni Iloy. Oo. Ngayon, mas malaki na kaya niya si Makmak. Hindi man lang si Eloy. Bansot ba? Payatas. Sabi ganyan, ginalaw ba ako? Natanda kita kuya, pero di ka lang pangalan nung yun. Bata ito. Eh, pinupulo ko Si dati. Eloy, parakali din. Pinupulo ko dati kay Anak Francis ko. yan eh. Kailan ba rin si Francis? Oo. Boksingero. Pinulo ko ba ngayon si Iloy dati doon? Yung bago-bago ko. Bilaw, southbound. Francis na? Yung sa ano, parang hali yung magkakabot. Boksingero. Pinulo What, ka. hindi? Hindi. Wala na. Nasa likod na yung mga bus. Unahan na. Naiwan. Nasa Cherry tayo, nasa Ragay pa lang si ano. Baka wala pa. Nagtubig pa si Salve eh. Kaya pa saan tayo na? Wala. Puro naga yan, pare, maraming naga yan. Mga 10 namin yan. Hindi lang. Ito. Kukurang na. Yung iba naman tigit nilang buhay, naga ang babae, na ano lang nilang buhay, para alam nila. Eh, bago ko tigit niya, sir, tinatanong ko saan ang baba. Bago ko tigit niya reservation. Ay, San Fernando. May Libmanan. Marami ng kalsada. Ito. Oo. Binakpak ang espalto dyan. Patag na yan. Espalto lang yan, sira-sira. Ito yung kinakayod. Tapos espalto na, lima kings na yan. Puro kasi ang bawan dahil ang gobyerno natin ay. Oo.
ano dyan, mga lubak. Wala traffic.